ulit sa inyo ng maraming beses. Magandang araw po ulit sa inyo mga kapatid. Andito na naman ako, nagbabalik. Katatapos lang ng klase at gusto ko mag-general cleaning ngayon kasi mamayang hapon, uuwi kami sa amin, sa hometown ng mother-in-law ko para bisitahin siya. Matagal na namin kasi siyang di nabisita, vegan this coronavirus. So ngayon na medyo okay na yung lahat, medyo maluwag-luwag na yung lahat, pwede na kaming bumisita sa kanya. So before na uuwi kami, maglilinis ako para naman pagkabalik this Sunday, at least malinis tingnan yung bahay. At kung makukumbinsi man namin yung mother-in-law ko na sasama this Sunday, at least madadatnan niya na malinis ang aming apartment. O diba? Noon pa kasi niya balak na mamasyal sa amin kaso di matuloy-tuloy. Hindi ko alam kung bakit. Pero hopefully, makumbinsi namin siya this Sunday. At least naman maiba yung environment niya, hindi lang sa bahay lagi. At least dito, kahit nasa bahay siya, at least iba naman, iba yung environment dito. Para something different naman para sa kanya, 'di ba? Alam ko na magi-stay din siya sa bahay dito, pero at least iba siya, iba 'yun. Iba dito sa doon. Para naman ma-experience niya, hindi lang doon lagi. 'Di ba? Kasi doon siya yung tipo ng tao na hindi mahilig magbiyahe. Siya yung kung saan siya lumaki, gusto niya doon lang siya. Yun. So, kailangan pa siyang i-push. Kailangan pa siyang i-kumbinsi. So, dada na ako dito. Okay na yun. Hanggang doon muna ako at kailangan ko nang umpisahan ang aking mga gawaing bahay. See you po. Guys, may biglaan tayong lakad. O, hindi pa ako tapos maglinis pero kailangan ko nang umalis ngayon. Bigla naming trip na lumabas ng kaibigan ko mag-bicycle. So, pupuntahan ko siya para punta kami ulit ng strawberry farm para mag-gather ng strawberries. Naka-gather na actually si Klaus kaninang this lunch, pero dagdagan ko yun para enough yung gagawin ng mother-in-law ko na strawberry jam. Kim ba po bisdo? Kim? Du bist ja okay. Ich gehe jetzt nach draußen, na? Okay? Ja, bis gleich, na? Oder bis bald?
Tschüss. Hast du Essen? Hast kein Essen. Pailis na ako, guys. Pakainin ko lang ang aking mabait na pusa. Yun. Ayan, tschüss. Kus, mami, kus. Kus na, mami. Kus. Ein Kuss. Gib mami ein Kuss. Ay! Gib mami ein Kuss. Gib mami ein Kuss. Ay, sus nga. Ay. O, yan. I catch her. Ito. Ang aking mabait na pusa. Mami geht jetzt draußen, ne? Mami besucht deine Freundin, okay? Ihre Freundin. Mami besucht ihre Freundin. Mami geht jetzt draußen, okay? Hm? Sei benehm, ne? Kimba, ito na si Kimba. Tschüss, Kimba. Sige po guys, paalis na po ako. See you ulit mamaya. Guys, nandito na ako sa bahay ng kaibigan ko. Pinagpapawisan ako. Laglag tayo. Ang init. Pinagpapawisan ako. Ayun. Ang ganda oh. Hindi ko alam na andito na pala yung asawa ko. Akala ko tapos na siyang mag-gather ng strawberries. Ayun pa pala siya, oh. Magtali ka. Puntahan namin yung mister ko. Hindi niya alam na andito kami. So, surprise namin siya. Yun si Kai, oh. A friend of mine. Ayan. Mag-strawberry picking na siya. Erdbeere pflüchten. Hallo Schatz. Wie geht's? Ganz gut. Ja. Scheiße. Oh. Alles gut? Did you know it was me who was like doing like that? Yeah, I thought Ja. at least. Yeah. He thought. Only thought. That's good. I saw your car and I told Grace. Oder? Kakain ako, guys. Kain na, sis. This is content since my arrival. Ang sarap. Very sweet siya. Sarap. Kain muna bago mag-picking. Huh? Essen zuerst. Danach pflücken. Leko. Kumakain ka na, sis? Dami. Last. Kain ulit ako. Nauhaw ako.
ako maglinis, tapos na yun ako mag-ayos, at ready na, nagmamadali kami, nag-ready na magbiyahe, nagmamadali kami kasi very late na. 8:30 na, 8:30 na ata, pero ang liwanag pa, ang liwanag pa talaga. So, paalis na kami, at dito nagrereklamo ang aking mahal na pusa. Isasama namin siya kasi walang magpapakain sa kanya dito, hindi siya pwedeng mag-isa dito. Yun. So, okay, Kimba? Bahara na? Yeah? First do meet mommy and papi, okay? Yun. Okay. Nicht mehr beschweren, bitte. Nicht mehr beschweren. Yeah, okay. Yun, at yun na pala. Magbababay na ako at kung nagustuhan nyo yung video, please don't forget to click on the abonnieren. Tschüss und auf Wiedersehen.